balita. Kalipunan ng mga maiinit, naglalagablab at umuusok na mga balitang lokal, nasyonal, international, weather, showbiz, sports, human interest at iba pa na nakalap sa bulwagang pambalitaan ng DWCM. Aksyon Radyo Pangasinan. Aksyon Radyo Balita. At ngayon, narito ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga, Pilipinas. Maaksyong umaga sa ating mga kaaksyon. Araw ho ngayon ng Miyerkules, ika-19 sa buwan ng Enero taong 2022. May init at komprehensibong mga balita sa inyo sa DWCM Aksyon Radyo Balita. Kami ang inyong mga tagapagbalita, Aksyon Jeric Pasiliao. At ako naman po si Action Claire de Guzman. Sa ulo ng ating mga balita, sa mga balitang panlokal, daily average COVID-19 cases sa Pangasinan na umaabot na sa higit 250. Operasyon ng molecular laboratory ng PHO apektado sa pagpopositibo sa COVID-19 ng ilang medical technologies. COVID-19 isolation occupancy rate ng Pangasinan nasa 3.78% na lamang. Former Mayor Belen Fernandez sinagot ang issue tungkol sa renovation ng Astrodome. Classes sa 11 mga paaralan nakalahok sa pilot run ng in-person classes sa Region 1 suspendido. At para naman sa ating balitang nasyonal, 10 presidential bets kasama sa 2022 ballots ayon sa COMELEC. Omicron variant ng COVID-19 kalat na sa 15 lugar sa National Capital Region. At para naman sa ating foreign news, Hong Kong magsasagawa ng culling operation sa mga hamsters, rabbit at ilang maliliit na hayop. At sa ating balitang showbiz, blacklist reveal ni Francine Diaz nag-viral. At para naman sa ating sports news, Diaz bababa ng timbang sa 2024 Paris Olympics. Muli, DWCM Aksyon Radyo Balita. Kami ang inyong mga tagapagbalita, Aksyon Jeric Pasiliao. At ako naman po si Action Claire de Guzman. At ngayon sa ating pagtunghay sa detalye ng ating balitang panlokal. Pumapalo na ngayon sa 255 ang daily average COVID-19 cases ang naitatala sa lalawigan ng Pangasinan mula January 12 hanggang January 18. Batay sa COVID-19 Daily Monitoring Bulletin ng Provincial Health Office, higit na mas mataas ang nasabing bilang kumpara sa sinundang linggo na nasa 85 cases lamang mula January 5 hanggang January 7. Kung titignan ng datos, nasa 2,577 na lamang ang bilang ng mga kaso ng COVID-19 na naitala sa buong lalawigan sa loob ng mahigit 2 linggo sa buwan ng Enero. Bunsod nito, patuloy din ang pagsipa ng mga aktibong kaso ng sakit sa mga component local government units sa Pangasinan. Ayon sa PHO, nangunguna ngayon ang bayan ng Lingayen sa may pinakamaraming aktibong kaso ng sakit na nasa 137. Pangalawang bayan ng Calasiao na mayroong 117 active cases. Pangatlo ang Malasiki, 76 active cases. Santa Barbara, 75. At ang Bugalyon na mayroon ding 75 cases. Ang ibang mga lugar naman ay mayroong mula 56 hanggang 68 active cases. Samantala, pumalo na sa 1,730 ang bilang ng mga aktibong kaso ng COVID-19 sa buong Pangasinan, makaraang makapagtala ng 281 na panibagong kaso ng sakit. Hinggil dito, umakyat na rin sa 39,198 ang kabuang bilang ng mga tinamaan ng COVID-19 sa Pangasinan, kung saan 35,218 ang bilang ng mga gumaling, habang 1,250 naman ang bilang ng mga nasawi. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Centrum Advance. Para sa extra resistensya at proteksyong pangbuong katawan, take Centrum Advance everyday. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified. World-class quality. Samantala, apektado ngayon ang operasyon ng molecular laboratory ng Provincial Health Office o PHO. Makaraang magpositibo sa COVID-19 ang nasa 5 medical technologists na naka-assign sa Pangasinan Provincial
Pangasinan Provincial Hospital. Sa sesyon ng sangguniang panlalawigan, inihayag ni PHO Chief Dr. Ana Maria Teresa de Guzman na bukod sa pagkakasakit ng mga healthcare workers, kabilang umano sa mga hamon ngayon sa testing ang overloading ng samples na dinadala sa molecular laboratory ng provincial government. Hinggil dito sinabi ni de Guzman na muli silang humihingi ng tulong sa Baguio General Hospital upang i-accommodate ang ilang samples na makokolekta ng PHO. Magkagayon pa man, bagamat magkakaroon ng overloading ng samples sa molecular laboratory, kaya pa rin naman itong maglabas ng resultas ng RT-PCR test sa loob ng 5 hanggang 6 na oras. Sa ngayon, ayon kay de Guzman ay Dr. de Guzman, dahil sa pagdagsa ng mga taong nagpapatest, umabot na anya hanggang 280 swab specimens ang kanilang tinetest araw-araw. Katumbas umano ito ng 70 hanggang 80 samples sa loob ng isang run. Araw-araw ayon sa kanya, umaabot sa 4 hanggang 5 beses na nagraran ang molecular laboratory ng PHO. Bagamat ramdam ang pagtaas ng arawang kaso ng COVID-19 sa Pangasinan, nananatiling mababa pa rin ang isolation occupancy rate sa lalawigan. Ayon kay Provincial Interagency Task Force member at Provincial IATF member at Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office Chief Rodin Lunchevar Oro, ang bed occupancy rate ngayon ng probinsya ay nasa 3.78% lamang hanggang nitong January 17. Ito ang inihayag ng opisyal sa naging physical session ng sangguniang panlalawigan. Sinabi niya na ang nasabing porsyento ay katumbas ng 65 mga pasyenteng patuloy na nagre-recover mula sa COVID-19 mula sa kabuang 1,718 total bed capacity ng probinsya. Ayon sa kanya, karamihan sa mga pasyente ng COVID-19 sa lalawigan ay naka-home isolation o quarantine at mababang bilang lamang ng mga ito ang nasa isolation areas ng mga lokal na pamahalaan. Kapansin-pansin ang biglaang pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa lalawigan ng Pangasinan ngayong Enero pagkatapos ng holiday season, kung kailan nagsiuwian ang mga kababayan mula National Capital Region at ibang mga lalawigan nang magluwag naman sa border checkpoint ng Pangasinan. Kaugnay nito, sinabi ni Provincial Health Officer Dr. Ana Maria Teresa de Guzman na pinangangambahan na nila na ito ay dahil sa community transmission ng Omicron variant ng COVID-19. Una nang sinabi ni de Guzman na may 4 ng Omicron variant na naitala sa Pangasinan. Ito ay sa bayan ng mga Talam, Santo Tomas, Dagupan City at Ordaneta City. Sa kabilang banda, sinabi din ni Dr. de Guzman na pinangangambahan na ng mga eksperto sa Europa ang Delmicron, ang kombinasyon ng Delta at Omicron variant. Hinihintay pa na ideklara ito ng World Health Organization. Mas mabagsik umano ito kung sakali at ang panlaban dito ay pagpapabakuna. Maari kasing pumasok sa taong di bakunado ang Delta at Omicron variant. Maaring sa kanya magkaroon ng kombinasyon at sila ang posibleng magkalat ng sakit na ito. So sila po yung vulnerable. Kaya ang sinasabi natin, para maproteksyonan natin sila, total ayaw naman po nila na magpabakuna at hindi rin natin dapat po na masagasaan ang kanilang karapatan, di ba? So ina-advise natin at nire-recommenda natin sa kanila na magstay at home na lang sila. Ang pahayag ni Provincial Health Officer Dr. Ana Maria Teresa de Guzman. Kung hindi naman anya bakunado at kailangang lumabas, kailangan nitong gumamit pa rin ng face shield at striktong obserbahan ang social distancing. $7:24 ang ating oras. 50% ng naitalang 1,706 na COVID-19 active cases dito sa lalawigan ng Pangasinan ay pawang asymptomatic or mild cases. Sa isang panayam, sinabi ni Dr. Ana Maria Teresa de Guzman na nasa LGU isolation facilities ang iba sa kanila. Ang ilan naman ay nasa home isolation dahil pasok naman sa requirement ng DOH ang kanilang bahay, habang 20% ng mild cases ay nasa private at public hospital isolation facility. Nakikitaan po namin about 60 to 70% are asymptomatic and mild at hindi po sila nagko-cause po ng severe cases at hindi po ito ay at kokonti po ang severe at saka critical cases natin. I think even in the 14 hospital, hindi po kami nagtatala ngayon ng critical cases.
Ang pahayag ni Provincial Health Officer Dr. Ana Maria Teresa de Guzman na ikinalulungkot naman ng PHO na 60 hanggang 70% ng mga na-admit na case ng COVID sa ospital at ilan sa mga namatay ay hindi bakunado laban sa COVID-19. Pinakaapektadong age group umano na nagpopositibo sa sakit na ito ay 25 hanggang 29 years old o katumbas ng 10.5%, 30 to 34 years old na mayroong kontribusyon na 11%, 66 years old pataas 11%, habang mababa naman sa 1 hanggang 4 na taong gulang. Kababaihan ang karamihan ang apektado ng COVID na nasa 52% habang 48% naman ang mga kalalakihan. Samantala, muli ay sinabi ni De Guzman na maski pa na bakunahan na tayo, hindi ito nangangahulugan na mayroong 100% immunity mula sa sakit. Lalo at hindi pa rin tapos ang clinical studies at hindi pa natutukoy ang stability nito sa pag-produce ng antibodies sa mga immune system. Kaya hinihikayat tayo base din sa deklarasyon ng World Health Organization na pagkatapos ng 3 buwan ay kailangan po tayo mag-booster dose. No, sa ganun, mapanatili natin yung antibodies natin laban po dito sa COVID na sakit. No? Particularly, nagkakaroon po siya ng mga different variants. Yan pa po yung isang kadahilanan kung bakit po nai-infect tayo kasi po nagpapabago-bago pa po yung mga variants po natin. Ang karagdagang pahayag ni PHO Chief Dr. Ana Maria Teresa de Guzman, kung ikukumpara naman ito sa mga tradisyonal na bakuna tulad ng para sa tigdas, tetanus at pawang stable na, matagal ng panahong dumaan sa clinical trials maski wala ring 100% immunity at nagre-require ng booster shots. Sa kabila nito, tinawag pa rin ni De Guzman na game changer ang pagbabakuna dahil mas mababa na ngayon ang admission sa mga may COVID at hindi na nag-progress sa critical stage. Dito sa lalawigan ng Pangasinan hanggang nitong January 17, 1.9 million na ang nabigyan na ng kanilang first dose ng bakuna. Kasama na ang Dagupan City o 78% ng total first dose. Ang mga fully vaccinated naman ay 1.6 million habang may hinahanap pang 500,000 na nababakunahan. Samantala, nasa 50% naman ng mga edad 12 hanggang 17 taong gulang ang nabigyan na ng kanilang first dose habang target sa susunod na buwan na bakunahan ang nasa 5 hanggang 11 years old. Hinihintay ang approval at guidelines ng DOH at Emergency Use Authorization na manggagaling sa FDA dahil baka iba ang dosaging at bakuna na gagamitin para sa mga mas nakakabata. Sakali nang matuloy, 400,000 din ang kanilang population ng target na mabakunahan dito sa lalawigan ng Pangasinan. Samantala, pansamantalang hininto ng Department of Education na DepEd ang implementasyon ng in-person classes sa 11 mga paaralan sa riyon na kabilang sa pilot run ng face-to-face classes. Ayon kay DepEd Ilocos Region Public Affairs Unit Head Cesar Buxit, ang pagkansela ng in-person classes ay bilang bahagi ng pag-iingat sa gitna ng tumataas na kaso ng COVID-19 sa buong rehiyon. Sinabi niya, sumusunod ang DepEd Regional Office sa national guidelines hinggil sa automatic suspension of classes sa basic education institution na nasa mga lugar sa ilalim ng Alert Level 3 system. Matatandaan na lahat ng 4 na probinsya sa Ilocos Region ay isinilalim sa nasabing klasifikasyon hanggang January 31 bunsod ng sumisipang kaso ng COVID-19. Dito sa Pangasinan, kabilang sa mga suspendidong face-to-face classes ang Longos Elementary School at 100 Island Cowboy Christian Learning Center sa lungsod ng Alaminos. Suspendido rin ang in-person classes sa iba pang mga paaralan sa rehiyon tulad ng Dumalnag National High School, Alauaw Elementary School, Paddangan Elementary School, Dumalnag Elementary School, San Isidro Elementary School, Kakafian Elementary School, Buanga Elementary School, Gudugod Elementary School at Bikbika Elementary School sa lalawigan ng Ilocos Norte. Maaalala na noong January 13 binigyan ng DepEd Central Office ng discretion ang lahat ng regional office na suspindehin ang mga klase ngayong buwan sa kanilang mga nasasakupan batay sa kanilang assessment sa health status ng mga guro at mga estudyante.
ayon din sa risk classification sa kanilang mga lugar. Ayon kay Buksit, ang suspensyon ng klase ay hindi dapat hihigit sa 2 linggo upang maiwasan ang pagkaantala sa kasalukuyang school calendar. Hinggil dito, suspendido rin ang lahat ng synchronous at asynchronous classes habang iniuurong din ng DepEd ang submission ng academic requirements maging ang pagsasagawa ng iba pang teaching-related activities. Karagdagang balitang panlokal, mahigit 28 million pesos ang pondong iniwan ni dating Mayor Belen Fernandez sa ilalim ng administrasyon niya para sa renovation ng Dagupan City People's Astrodome. Anya, pinondohan ng panahon niya ang istrukturang ito base na rin sa idinisenyong world-class perspective sa halagang 28,910,905 pesos noong 2019 at for implementation na sana ito. Subalit nang i-turnover niya ito sa kasalukuyang administrasyon noong 2019, nakapagtatakang hindi nila agad sinimulan ang rehabilitasyon nito, pahayag ni Mayor Belen Fernandez. Pinuna niyang iniba ang disenyo na ginaya na lamang sa isa pang istruktura sa ibang syudad sa Pangasinan. Idinagdag pa niya na inuna niya ang mga kinakailangang serbisyo sa lungsod tulad ng gamot, pambayad sa kuryente at pasweldo sa mga empleyado ng LGU Dagupan na sinolusyonan nitong mahanapan ng pondo matapos iwan ng sinundan niyang administrasyon na lubog sa utang ang syudad ng Dagupan. Sinabi niya nang siya ay maupo bilang alkalde ay may utang ang Dagupan City na 37 million pesos. Mapuputulan na din ng kuryente dahil hindi nakakabayad ang syudad noon, pati pang sweldo sa mga empleyado ay wala ding maibayad. Simula sa pagtanggal sa korupsyon, red tape, kotong, ghost projects at pagmamagic sa government transactions na gawa ni dating Mayor Belen Fernandez na maibangon muli ang Dagupan mula sa kaawa-awang estado nito. Bunga nito, nagkaroon ng savings na 178 million pesos at nawala na rin ng loan noong 2019 dahil nabayaran ng buo ang 281 million pesos na utang sa ilalim pa ng administrasyon kanyang sinundan, dagdag pa ni dating Mayor Belen Fernandez. Samantala, aprobado na sa ikatlo at pinal na pagbasa sa Kamara noong Lunes, January 17, ang House Bill na iniakda ni 4th District Congressman Christopher De Venecia na magbibigay ng tax exemption at subsidy sa mga local film at music industries. Nakatakda ng isulong ng Senado para sa pagpasa ng House Bill No. 10541 o ang Film and Live Events Recovery Act na nagnanais na amyendahan ang Section 40 ng Republic Act 7160 o ang Local Government Code of 1991. Iniakda ni De Venecia ito matapos niyang makita na nasa seryosong panganib na ang local movie industry base sa mahinang pagtatanghal kamakailan sa Metro Manila Film Festival sa pagbabalik ng mga pelikula sa mga sinihan. Ayon kay Congressman Tof De Venecia, kailangang palakasin ang loob ng mga movie producers para makapagbigay sila ng magandang nilalaman ng kanilang pelikula, pagpapahinga ng 10% amusement tax levy sa mga sinihan at pagtatalaga ng mga koleksyon para rito para sa pag-unlad ng Philippine creative industries. Sa sinabi ni si Congressman De Venecia ay isang dating aktor, director, producer at tinatawag sa Kongreso bilang kampiyon ng creative industries, kasama na dito ang film at music industries. Huling balitang panlokal, tinanggap ng nasa 25 displaced overseas Filipino workers o OFWs mula sa bayan ng Alcala ang tig 5,000 pisong financial assistance sa ilalim ng tulong pangkabuhayan sa OFW project ng Pamahalaang Panlalawigan ng Pangasinan. Bahagi ng Abig Pangasinan Recovery Program sa pamumuno ni Governor Amado Espino III ang naturang programa na tumutulong sa mga qualified displaced OFWs upang makapagsimula muli sa gitna ng umiiral na pandemya. Sa ngalan ni Governor Espino, siniguro ni Sangguniang Panlalawigan Majority Floor Leader Member Nestor Nicky Boy Reyes na laging nakaantabay ang Pamahalaang Panlalawigan sa mga displaced OFW sa lalawigan. Pasasalamat naman ang tugon ng lokal na pamahalaan ng Alcala sa pamumuno ni Mayor Jojo Callejo. Nanguna sa distribusyon ng financial assistance sina Provincial Labor and Employment Officer 3 Rachel Jose at Alcala Migrant Desk Officer Marlene Galvan. Kasabay ng distribusyon ng financial assistance ay ang Basic Financial Literacy Seminar para sa mga benepisyaryo bilang gabay sa kanilang uumpisahang negosyo. 7:34 ang ating oras.
10 presidential bets kasama sa official 2022 ballots ng COMELEC. Omicron kalat na sa 15 lugar sa NCR. Ang lahat ng yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng DWCM Aksyon Radyo Balita. .37 ang ating oras, muling nagbabalik DWCM Aksyon Radyo Balita. Kami ang inyong mga tagapagbalita, Aksyon Jeric Pasiliao. At ako naman po si Action Claire de Guzman. Para sa ating balitang nasyonal, 10 kandidato sa pagkapangulo ang isinama ng Commission on Elections o COMELEC sa national ballot para sa darating na halalan sa Mayo 2022. Kabilang dito sina Vice President Leni Robredo, dating Senator Ferdinand Marcos Jr., Senator Manny Pacquiao at Panfilo Lacson, Manila Mayor Isko Moreno, Labor Leader Leody de Guzman, dating Presidential Spokesperson Ernesto Abella at dating Security Advisor Norberto Gonzales. Kasama rin dito ang mas hindi kilala na sina Faisal Mangondadato at Jose Montemayor Jr. Sinabi ni COMELEC spokesperson James Jimenez na ang mga kandidato nga natira sa balota ay hindi maikukonsidera ng mga nuisance candidates dahil nagpapakita umano sila ng lehitimong intensyon para tumakbo sa posisyon ng pamahalaan. 9 na kandidato naman sa pagka-vice presidente ang inilahok sa balota. Ito ay sina Senate President Vicente Tito Soto III, Senator Francis Pangilinan, Davao City Mayor Sara Duterte, Buhay Party List Representative Lito Atienza at Dr. Willie Ong. Isinama rin dito si Walden Bello, Rezalito David, Manny Lopez at Carlos Serapio. Kalat na ang Omicron variant ng COVID-19 sa 15 lugar sa Metro Manila base sa resulta ng genome sequencing ng Department of Health. Hindi naman tinukoy ng DOH Epidemiology Bureau na si Director Alethea de Guzman ang mga partikular na lugar na nakitaan ng Omicron cases na kanya nang tinukoy na dominant variant na sa Kamaynilaan.
Bukod sa 15 sa 17 lugar sa Metro Manila, natukoy na rin ang Omicron sa 13 sa 17 rehiyon sa bansa. Masasabi umano ngayon na ang pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa bansa ay dulot ng mas nakakahawang Omicron variant ayon pa kay Di Guzman. Mas nakatulong pa umano sa pagtaas ng mga kaso ang mas malayang paggalaw ng publiko, pagluluwag sa pagsunod sa health protocols at maging pagkaantala sa pagtukoy at agarang paghiwalay sa mga pasyenteng na-impeksyon. Samantala, takdang ilunsad sa mga piling botika ang libreng booster shots na bukod sa dagdag na venue ay mas mapapabilis din umano ang pagbabakuna at makakatulong sa pasanin ng mga nagkakasakit na vaccinators. Sinabi ni Testing Czar Secretary Vince Dizon sa Talk to the People ni Pangulong Rodrigo Duterte na bukas araw ng Huwebes at Biyernes ay ilulunsad ang bakuna sa butika sa 7 butika sa Metro Manila para sa isang linggong pilot test at pagkatapos nito ay gagawin na ito sa mga butika sa buong bansa. Kabilang sa mga butikang tutulong sa bakuna sa mga butika ay ang Mercury Drug, Watson's, Rose Pharmacy, South Star Drug, Generica Healthway at Qualimed Clinics. Ayon pa kay Dizon, nakausap na niya ang mga malalaking drugstores sa mga gagawing hakbang para mas mapalawak pa ang pamimigay ng COVID vaccines. Nilinaw naman ni Presidential Spokesperson Carlo Nograles na hindi maaari ang walk-in dahil kailangang magparehistro muna bago magpunta sa butika. Nilinaw din ni Nograles ang limitado lamang sa 50 hanggang 100 doses kada araw ang ibibigay na booster shots. Sa ganitong paraan ay makikita umano kung ano ang demand at kung mataas ang demand para makapag-adjust ang gobyerno. At ngayon sa ating pagtunghay sa detalye ng ating balitang pang-ibayong dagat, nakatakdang magsagawa ng malawakang pagkatay ang Hong Kong ng mahigit 2,000 hamster at ilang mga maliliit na hayop. Iniuugnay kasi ang mga ito sa nangyaring COVID-19 outbreak na nagmula sa mga pet shop. Sinasabing nagkaroon umano ng Delta variant outbreak sa Hong Kong mula sa empleyado ng pet shop at nang isailalim sa pagsusuri ang ilang daang hayop ay nakitang nagpositibo sa COVID-19 ang 11 hamster. Itinuturing ng mga opisyal ang insidente bilang animal to human COVID-19 transmission ang nangyari. Bukod sa mga hamster ay kabilang na sasama sakaling ang rabbit at chinchillas. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality. Aksyon Radyo. Showbiz Balita. At para naman sa ating showbiz news mga ka-aksyon, isiniwalat ni Francine Diaz ang laman ng blacklist niya. Sa latest vlog ng young actress kung saan guest nito si Jake Ejercito, hindi ito nagdalawang isip na ipakita ni in public kung sino nga ba ang mga tinanggalan niya ng chance na makapag-lurk sa kanyang account. Yung mga nagsasend ng link sa'yo, yung are you interested? No, hindi ako interesado. Saad nito habang ipinapakita on screen ang list ng names ng na-i-block niya. Umulan naman ito ng positive comments mula sa mga viewers ng nasabing vlog, and the fans were like, sabi ng mga fans ay, "I'll see, that's our chin." Matatanda ang fresh pa ang issue between Francine and Andrea. Pinaniniwalaan na ng marami na in-unfollow ng isa't isa ang kanilang account sa IG. Aksyon Radyo. Sports News. Talaga, Andrea at Francine. Inalis ng International Weightlifting Federation o the IWF ang Women's 55 kg division para sa 2024 Olympic Games sa Paris, France. Dahil dito ay nagdesisyon si Tokyo Olympics gold medalist Heidelin Diaz na lumipat sa mas mababang 49 kg category sa kanyang pagsabak sa nasabing quadrennial event. Sa kabila ng pagkakaroon ng coronavirus disease noong nakaraang linggo ay patuloy pa rin sa kanyang pag-iensayo si Diaz habang naka-quarantine para paghandaan ang mga Olympic qualifying. Ang 49 kg division ng Tokyo Olympics ay pinag-reinahan ni Chinese lifter Hao Shizhu
Bukod sa 49 kilograms, inilatag din sa women's weightlifting ng 2024 Paris Games ang 59 kilograms, 71 kilograms, 81 kilograms at plus 81 kilograms division. Plano ni Diaz kasama ang kanyang boyfriend or coach na si Julius Naranjo na mag-ensayo sa Rizal Province sa sandaling matapos niya ang kanyang quarantine period. 7:44 ang ating oras. Maaksyong umaga sa atin pong mga listeners and viewers. Action Claire, sige. Yes, unahin natin yung mga nakatutok sa atin sa Facebook Live. Hello po, good morning, good morning. Maaksyong morning po sa lahat po ng nakatutok sa atin. Kay Ma'am Precious Gem ng San Quintin, Pangasinan. Magaling na po ba kayo, Ma'am? Hello, good morning. Kay Sir Salvo Marcancino. Sir, nasabi na po pala namin. Kay Ma'am Delia Cabais. Ayan, sabi ni Ma'am Precious Gem. Hello po, Ma'am Violi Valdez. Good morning. Thank you sa Action Radio na pinapanood. Super happy. Ayan, maraming salamat din po, Ma'am. Masaya din po kami na gumagaling na po kayo. Kay Sir Ben Gavo Villanos, kay Ma'am Rose Montemayor Fashion, kay Sir Romy Hortaleza, kay Ma'am Soraida. Magandang umaga po sa ating lahat, mga ka-aksyon. Ganun din kay Ma'am May Bunzo. At kay Ma'am... Ayan, di ko makita, Action Jerry. Good morning kay Sir Gaudi Kagawan at syempre kay Ma'am Mari Lumalano na nag-care react sa ating Facebook Live. Kay Hilma Likdam, Sebastian Doria, good morning. At syempre kay Ma'am Rosario Montemayor Passion. Yes, at sa mga nakatutok naman sa ating Airwaves, mga ka-aksyon, sa 1161 kHz. Magandang umaga po sa inyong lahat. Sana ay nakapag-breakfast na po kayo. Hello po kay Nanay Cecilia De Vera ng Amado Street. Hello po, Nay, kumusta po? At kay Ma'am anong tawag doon? Ma'am Flor ng Aringay La Union at kay Batang 90 si Ma'am Julie Javiera. Ayan. Maaksyong umaga din. Siyempre kay Kuya Noel de la Cuadra dyan sa Maylandas, Mangaldan. At kay Uncle Bert dyan sa May Sapinit, San Carlos City. Maaksyong umaga ko sa inyong lahat. Alright mga ka-aksyon, ninyo hong natunghayan ang kalipunan ng mga balitang nakalap sa bulwagang pambalitaan ng DWCM Aksyon Radio Pangasinan. Nakasama ho natin sa ating pong Master Control si Aksyon Nathaniel Hovero. At nakasama din natin sa ating news department si Action Dav Tibakay. Sa ngalan ho ng amin pong station manager, Action Violi Valdez Ferrer, kami naman po ang inyong mga naging tagapagbalita, Action Jeric Pasiliao. At ako naman po si Action Claire de Guzman. Laging tatandaan, una sa aksyon, Una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Inyong